Ayan, isang mapagpalang gabi mga kasapulan. Dito na naman kami at mamamana ni Utol. Ayan si Utol, nagre-read. Ayan, nagre-read ng gamit. So, bali, abangan nyo po kung anong mahuli namin mamaya. Doon sa mga hindi pa nakasubscribe, ayan, pakisubscribe po ng channel ko. At sana po huwag kayong magsasawang manood. No skip ads po mga kasapulan para na rin tulong nyo sa akin. Ayun, maraming salamat sa walang sawang suporta sa mga ka-espero ko, Dive Safe. Ayun. Thank you very much. God bless po sa ating lahat. Sapul ka. Dive. Magayon na ng background mo kung lightning. Medyo malabo yung dagat. Alon kasi kahapon. Ayan, buhay naman nun tayo mga kasapul. Isang manitis. Sapul ka. Ayan. Ito yung buhay naman natin. Isang goldfish. Ayan, masarap sa paksiw. Ayun. Okay. Ayan, napakaingay dito mga kasapul. Ayun, sisid uli ako. Ayan, meron na naman tayong nakita. Isang manitis na naman. Ayan, dalawa. Sapul ka. Naku, nakatakas yung isa. Hawakan natin to kasi yan. Kala ko kasi hindi maganda yung tama kaya hinawakan ko. Okay naman yung tama. Sapul na sapul. Yung isa lang nakatakas. Ayan, sisid uli ako. Okay. Ano kaya to? Yun meron na naman. Naku. Isang danggit na malapad. Ayun, sapul na sapul. Lapad nito. Lapad. Ayan, nakaisang malapad na danggit na tayo mga kasapul. Okay. Ayan, sisid ulit tayo. Ayan, sisid. At meron na naman tayong nakita. Nasa malayo pa. Kitang-kita na. Ayun, ang laki mga kasapul. Sapul. No! Sapul ang bato. Nakatakas. No! Sayang yun mga kasapul. Napakalaki sanang imbagulan nun. Nawala. Hindi ko na nakita. Ayan, okay. Meron naman tayo ditong hinahanap. Iikutan natin kasi hindi ko makita dun sa bungad. Baka nandito sa kabila. Ayan, sisid tayo. Ayun, nakita ko na isang tingin. Ayun, sa ilalim. Sapul ka. Ayan, nasapul natin ang isang tingin. Okay. Ayan, sisid uli ako. Yun, meron na naman. Ay nako, wag na natin sapulin to. Isang uri ng ano yun, parrot fish. So bali, naghanap ulit tayo. Sisid ulit tayo dito. At meron na naman isang manipis. Sapul ka. Ang ganda ng tama nito. Sapul na sapul. Hindi na kumibo na dahil nasapul na natin mga kasapul. Ayan, okay. Ayan, sisid uli ako. Ayun, meron na naman tayong nakita dito. Naku, isang lapu-lapu. Tumakas. Sapul pa rin. Ayan, nasapul natin ng isang uri ng lapu-lapu. Ibang klase kasi ang mga lapu-lapu mga kasapul. Ayan, ito ay mamahalin yung ganito. At masasarap ito mga kasapul. First class na isda yung mga ganito. At kapag medyo malaki na ay napakamahal ng kilo nito. Ayan. Okay, sisid uli ako. Ayan. Ayun, meron naman
tayo nakita. Taragbago sa pulka, nakahiga ang taragbago. Yun. Okay, ito, mayroon naman tayong nakita dito sa pulka. Ito ay isang matang pusa. Ayun. Tinamaan sa balugbog. Ayan, walang kibo. Hindi na umimik. Sapul na sapul. Ayun, tagusan. Ang ganda ng tama, mga kasapul. Ayan. Okay, sisid uli ako. Pusit. Ayan o. Sapul ka. Ayan, meron na tayong aadobuhin pusit. Ayan. Okay. Sana madagdagan pa to. Ayan, sisid ulit tayo. At meron pa ngang nagpahabol na isa. Ayan o, pusit pa rin. Binawasan ko ng ilaw kasi masyadong mailap. Naghabulan pa kami. Muntik pang makawala. Ayun o, sa gilid lang yung tama. Kaya hinawakan ko na siya, mga kasapol, kasi makakawala pa eh. Yun o, sa palikpik lang ang tama. Naghahabulan kami nito kanina pa eh. Pagpalang umaga, mga kasapul, ito na yung huli ko kagabi. Ayun. Okay na rin yan, pang ulam. May dalawang malaking taragbago, malapad na danggit, dalawa. Saka yan, may isang lapu-lapu, mga dalagang bukid. Ayan, tingin. Iba-ibang klase yan. Ayun, may pusit, saka isang pugita. Ayan. Ayan, tikman na natin yung niluto kung anong resulta, pero palagi ko masarap naman. Ayan. Eto, tingnan natin. Ayan, ito yung pugita, dalawa. Ayan. Tapos pusit, ayan, yung pusit. Ayan. So, ito, tikman natin. Oh. Mainit. Sarap. Mainit. Yun. Tingnan pa natin yung isang pugita. At tayong isang galamay. Pugita. Sarap. Patsam yung luto ko. Pero masarap. Hindi ko nalagyan ng chili kasi may ibang kakain. Manghang. So, pero mas masarap nito manghang. Ayun. Salamat sa panonood. God bless po sa ating lahat. Kapul ka.